Hello, good morning everyone. This is again Evangelist Fernando de Vega for our Believers Breakfast with BFDV. I'm very sorry about yesterday because I was not able to do our morning meal. It is because of my physical condition. I have a little difficulty with my throat. So please understand and please continue to pray for me. I actually tried many times yesterday, pero talagang hindi po ako makapag-accomplish. Plus the fact na iniisip ko po yung National Baptist Day, ayoko pong malate sapagkat alam kong medyo magkakahirapan. So, nag-decide na lang po ang inyong lingkod na mag-skip ng one day at alam ko naman na naunawaan po ng bawat isa sa atin. So, gusto ko rin pong gamitin ang opportunity na ito to congratulate everyone. Purihin po ang Panginoon. Naging matagumpay po ang National Baptist Day. I am not saying perfect, pero para sa akin po, isang magandang pagkakataon ng pagsasama-sama at pinupuri ko po ang Panginoon sa naging resulta po nito. Ako po, I will be forever grateful to God sapagkat produkto po ako ng Baptist Church. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa mga taong ginamit para dalhin po sa bansang Pilipinas ang Ebanghelyo, ang ministeryo po, ang Baptist Church na mapasimulan po dito sa bansang Pilipinas. Ako po ay produkto ng gawain ng Panginoon under the leadership of Pastor George Claridades. Kaya po yung Claridades family, ang laki po ng aking pong tinatanaw sa kanila sa buhay ko po bilang Kristiyano at bilang pastor sa ministeryo po ng Baptist. Ako po ay nagpupuri sa Panginoon. Ginamit po niya si Sir Lindon para ma-share po sa akin ang message of salvation. At sa discipleship po, ginamit niya si Doc Jess Marasigan, Pastor Fred Iborda, at ganun din naman si Pastor Cirilia, Pastor Delpin, at ang ilan pa sa mga pastors nung aking pong early years sa ministry, like Pastor Ferdy Marasigan, at gayon din po si Pastor Noel Barrera, at marami pa po sila na ginamit ng Panginoon sa inyo pong lingkod. So, ako po ay na-save sa ministry ng Baptist, ako po ay nagpabautismo, ako po ay tinawag ng Panginoon, ako po ay nakapag-asawa, at ako po ay nagpapastor sa Baptist Church. Kaya talagang pinupuri ko ang Diyos. Sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Ang Baptist po ay hindi isang relihiyon. Ang Baptist po ay isang kalipunan na talagang pinaniniwalaan, ipinapangaral, walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang naging tema po ng National Baptist Day kahapon ay ang Romans chapter 10, verse number 1. Ito po ang theme verse. Ano po? Napakaganda po. My brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. So ito po ay inilagay natin sa konteksto po na tayong mga Pilipino, ang heart's desire at ang prayer po natin ay ang ating mga kababayan ay maligtas. Kaya para sa akin po, ginamit ko pong pagkakataon nito because I believe it is now high time for our country, even for our government official to hear, to see, and to feel the impact of the Baptist churches here in the Philippines. Hindi ko po sinasabing ito lang ang paraan, pero hindi naman po mali. Nasabihin po natin ito ay isa sa posibleng maging kaparaanan, katulad na nga po ng napakagandang ginawa ng Panginoon kagabi. So kaya let us continue to pray na gamitin po tayo ng Panginoon. Now, ang inyo po lingkod ay nabigyan ng pagkakataon para mag-impart ng mensahe kahit sa maiksing oras. So kaya nga ang gusto ko po, ito po ang gamitin natin ngayon sa Believers Breakfast. Medyo tinalakay ko po yung marka, dapat maging marka ng isang genuine Baptist, ng isang tunay na Kristiyanong Baptist. Ano po ang dapat marka po natin? Anong dapat pagkakilanlan po sa atin? 3 bagay po ang naibahagi ng inyong lingkod. Una, for me, a genuine Baptist should lift up Christ. A genuine Baptist should lift up Christ. No one but Christ. Only the name of Christ. Yan po ang sinabi po ni John the Baptist sa John chapter 3 and verse number 30. John chapter 3 and verse number 30. He must increase. I must decrease. Napakagandang pattern po ng mga tunay na Kristiyano. Napakagandang pattern po natin na nakiklaim na tayo po ay mga Baptist. Ano po? Ang isa sa maganda na mapagkakilanlan sa atin, sa gawain po na atin pong pinangungunahan, sa ministeryong ito, ang Diyos, ang bida, ang Panginoon, ang atin pong itinataas. Huwag po ninyo akong pagkamalian. I do not see any problem in appreciating and in acknowledging one another. I believe tama po yun na matuto tayo mag-appreciate katulad po ng ginawa po ng inyong lingkod.
I really appreciate Pastor George Claridades sapagkat ginamit siya ng Panginoon. Pero it doesn't mean na siya po ang aking itinataas. Pinapupurihan ko po ang Panginoon na ginamit niya si Pastor George para makarating po ang Ebanghelyo sa amin. In fact, even si Pastor Manny Orara, pinasasalamatan ko siya sa Panginoon dahil sa naging malaking help at encouragement niya sa buhay ko po sa ministry. So there is nothing wrong to appreciate one another, to acknowledge one another. But again, may I remind everyone na pagdating po sa pagbibigay ng kalwalatian at kapurihan, ang sabi po ng Bible, whether therefore you eat or you drink or whatsoever you do all to the glory of God. Lahat po gagawin natin para sa kalwalatian ng Panginoon. Kaya kung tayo po may mga nai-accomplish, maging katulad po tayo ni Apostol Pablo. Maging katulad po tayo ng mga totoong lingkod ng Panginoon, na ang bida at ang pinapupurihan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ang kadakilaan niya, His greatness, His grace, His glory, everything, His goodness, Diyos po talaga. 1 Corinthians chapter 15 and verse number 10. But by the grace of God, I am what I am, and His grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Kinikilala po ni Apostol Pablo na sa anumang bagay na nai-accomplish niya, ito po'y biyaya ng Diyos. Napakagandang attitude. Ito ang isa sa dapat marka natin bilang genuine Baptist. Atin pong itinataas ang Panginoon. Again, a genuine Baptist should lift up Christ. Number 2, a genuine Baptist should love his country. Pag ikaw po ay tunay na Kristiyano, pag ikaw ay tunay na Baptist, ano po? Ito po ay isang bagay na dapat mong tatandaan. Sana ang puso natin katulad ng Panginoon. Ang puso natin maging katulad ng tibok ng puso ng Panginoon at maging ng kanyang lingkod. Yun po yung pinakatema natin. Verse number 1, Romans chapter 10. Sabi ni Paul, my heart's desire and my prayer, to God. Ibig sabihin po, ito yung kanyang passion. Ito po yung kanyang eager desire. Ito po yung kanyang heartbeat. Ang tibok ng puso niya, kaligtasan ng kanyang mga kababayan. Alam niyo po, ito ang dapat meron tayo. Tibok ng puso para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Hindi lamang po ng mamamayan, kundi ng lahat ng nanunungkulan po sa ating pong pamahalaan. That should be our desire. Ang kaligtasan ng ating bayan. Alam niyo po, ang Great Commission ay isang magandang paalala na dapat abutin po natin ang lahat ng tao. Hindi nga lang po Pilipinas, hindi po ba? Go ye, therefore, and teach all nations. Ang sabi po, preach the gospel to every creature. Ito po ang kalooban ng Diyos. Kaya dapat ang mga endeavor natin, una, maluwalhati ang Panginoon. Pangalawa, maligtas ang ating pong mga kababayan. At maging lahat ng tao na ating pong nakakamingle sa buhay nito. That is my prayer for my former classmates. That is my prayer for all of my friends. Lahat ng ibigay ng Diyos na pagkakataon para ma-share ang gospel, gagawin po ito ng inyong lingkod. We should love our country. Ito po ang ating pong dapat isa sa maging marka bilang Kristiyano at tunay na Baptist. Thirdly, a genuine Baptist should be a law-abiding citizen. Alam niyo po, isang bagay po na dapat natin pong tatandaan. Ang pagkakristyano po natin, hindi lisensya para po tayo lumabag na sa batas. Hindi po ako kumukontra sa concept po ng separation of church and state. But for me, it should be interpreted right. Dapat po ma-interpret natin ng tama yung separation ng church and state. In one of our morning meals, hindi po ba, medyo natalakay po yan ng inyong lingkod, pero pansinin po natin, yung context po nung ibigay mo kay Caesar ang para kay Caesar, Matthew 22:21, maliwanag po yun that God is leading us sa kanyang salita na may obligasyon po tayong pangbansa natin. Ang ibig sabihin bilang mamamayan, meron tayong dapat ginagampanan bilang mamamayan ng bansa. We should be a law-abiding citizen. Sabi nga po sa Romans chapter 13, di po ba? Sa verse number 1, let every soul be subject unto higher powers, for there is no power but of God. The power that be are ordained of God. So yun po yung sinasabi. Kaya raw po pag niresist daw po natin yan,
nire-resist natin yung ordinance ng Panginoon. So, kaya po, it is very good for us to somehow ma-enlighten din po talaga na hindi po ang ibig sabihin ng ating pong pakikihalubilo, ise-set aside na po natin. Ang pinaka-dividing para sa akin po, line, yung bang idea na kapag ang pinagagawa na po ng ating pong pamahalaan, labag sa pinagagawa ng Diyos. Remember Peter, di po ba? Yung sinabi po niya sa Acts 5:29 at nung ilang mga apostol, anong sabi nila? We ought to obey God rather than man. Yun lang po yung pagkakataon. Lisensyado lang po tayo na wag nating gawin ang sinasabi ng pamahalaan kapag yung pinagagawa po nila kontra sa kung ano po ang kalooban ng Diyos at ang kautusan ng Diyos. Kaya for me, napakaganda po na kung meron sanang law-abiding citizen, sana po Christian yun. Lalo na tayo, kine-claim natin, di po ba? Baptist po tayo. Sana po makilala ang Baptist na law-abiding citizen. Hindi po yun tayo pa lumalabag sa batas, hindi po yun tayo pa yung hindi nakikipagtulungan sa pamahalaan. So I believe malaking bagay po na ito ay ating bigyang pansin. Uulitin ko po, the marks of a genuine Baptist. A genuine Baptist should lift up Christ. No one but Christ. A genuine Baptist should love his country. Tayo po ang unang dapat maging mapagmahal sa ating bayan. And a genuine Baptist should be a law-abiding citizen. Dapat tayo po ang isa sa tumutupad sa mga batas, lalo na kung ito po ay hindi salungat sa batas ng Diyos. So muli po, maraming salamat po sa inyo. Pinupuri ko po ang Panginoon. Sana po'y maging Baptist tayo, hindi lamang sa claim, kundi sa content nito, sa concept nito, at higit sa lahat, sa characteristics nito, sa tunay na dapat katangian ng Kristiyanong Baptist. Purihin ang Panginoon. Please continue to like, comment, follow, subscribe, and share our YouTube channel dito po sa BFDV at LWBC. To God be the glory.